I really believe that the second coming according to the signs of the time that we are seeing right now is so near. Although naghahanda tayo for another 2000 years, I really believe hindi na tayo makaabot ng 2000 years. Opo. According to what we are experiencing right now, o nga gusto ko nang mag na sana ay eh. Para na kung wala na akong iniisip pa. Amen? Kaso lang eh, hindi naman natin pilitin sa panahon natin. Sa kailan? Sa panahon ni God. Amen? So, sige lang. Okay? Kung kayo nakahanda na, tadako tayo sa salita ng Diyos. At ang sa salita ng Diyos ay napaka-importanting ating mapakinggan at ating masusundan. Amen? Nandun pa rin tayo sa ating lesson, sa ating challenge, talking about baptism in this pandemic. Uh, pap baptist in this crisis. And uh, we, are, we are giving some, some uh, uh, word of uh, kung ano ang ibig sabihin ng bawat litra. At nandoon na po tayo sa pinaka Dalawang last, okay? So, ano yung letter B? Sabay kayo, anong letter B? The most? Okay, number one yan. Number two? A? The most active people. Number three? Okay, number four? tested or tried people. Of course, number five, the most instructed people. Alam nyo, hindi nyo kailangan kalakalimutan kung ano mga tinuro mula pa noon. It will really dapat govern your life. Ang dami nang naituro eh. Pero open times, yung mga naituro ay hindi easy na sa buhay. Kaya doon, ang standard ay nalulowered. Tama? Okay. Pupunta tayo sa uh, dalawang huli, S. S. Isulat ninyo nandiyan yan. The most separated people. Okay? Sabi sa Romans chapter 12, many of you knows this. Memorize ito. Okay? Basahin natin sabay-sabay, verse 1 and verse 2. Okay? Verse 1 and verse 2. Nandyan ba? Tingnan nga natin, basahin natin sabay-sabay. Ready? Go! I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be it transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Inote nyo yan ha? Babalikan natin mamaya yan. Gusto kong lilipat tayo sa another verse. Matatagpuan yan sa 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 6. Ito lagi nagagamit ng mga pastor mula pa noon. Ako'y bata pa, ginagamit na ito. Ha? 2 Corinthians chapter 6, verse number 14. Anong sabi niya? Tuloy, tuloy. Mm. Tuloy. 16. Seventeen. 17. Last. Okay, salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. Dito po, sa uh, segment na ito, mga minamahal ko, napaka-clear ang tinuturo ng salita ng Diyos na hindi dapat natin makaligtaan at makalimutan for our what? for our instruction and learning. Amen? Okay, Baptists are the most separated people. They do not mingle with the world. Although they are in the world. At ito po ay kailangang mabantayan at dapat bantayan ng bawat isa. Bakit po? Dahil dito, karamihan na people Dito, karamihan nagkulang at dito alam nyo ang demonyo hindi po yan mag o sa iyo ng anumang bagay na na hindi kaakit-akit at hindi kanya bibiglain dadahan-dahanin kanya later pag natrap kay na doon mo na lang ma-realize na teka wala na pala you cannot get out bakit po because ito ay hindi mo naibantayan lagi tinuturo natin na you need to be vigilant you need to be sober you need to be on guard you need to be alert you should not low down or, or or put down your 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 guard your your alertness bakit po dahil pag iyan ay iyon kung sa labanan kapag iyan ay naging careless ka patay ka tatamaan ka at maraming tinatamaan kasi hindi nag sa warning. Alam niyo ang pinaka-purpose ng warning, hindi para pagbawalan ka, kundi pagsabihan ka para ma-realize mo at ikaw mismo ang siyang magki-careful sa iyong sarili. Amen? Karamihan ay ang nagiging result, nagiging outcome lang, ay sige lang kasi nasa mundo eh. Amen? At lalong-lalong mas sa panahon na ito. Sa panahon na ito, mas matindi ang pagkilos ng demonyo dahil ma makunti na lang ang kanyang panahon. Kunti na lang. So talagang magdo-double time siya. Talagang ang kanyang puwersa ay talagang gagawin at gagawin niya para ikaw, hindi ka naman maalis na sa, sa, sa kaligtasan eh. Pero pwede niyang To, ma, ma, pa, magawa ng para na ikaw ay magiging disqualified. Pwede niyang magawa na ikaw ay hindi ka nga maalis sa kaligtasan pero hindi ka na maging masaya, hindi ka na maging successful, lagi kang defeated na buhay kristyano. Bakit? Because you fail in your... In your God, tinamaan ka eh. At yan po ay hindi trabaho ng pastor pagbabantay sa inyo. Ginawa ng maraming pastor sa panahon yan. Ako nga, ginawa ko naman yan nung nakaraan eh. Pero hindi yan ang trabaho ko na ngayon. Bakit po? Tanda na ako eh. Ako nga, tinignan, kong, ko yung aking mukha sa salamin. Sabi ko, pambira. Para tayong kabilis kong magtanda ngayon ah. Dati-dati, glowing ako. Parang, parang ngayon eh. Parang, parang ano na? Parang tuyot na. Bakit ganoon? Alam niyo, sabi nga ng Bible, tama 'yung sabi ng Bible, out of the out of the ano? Ano nga sabi? Out of the abundance of the heart the mouth speaket. Tama 'yun. Pero out of the continent talaga ng puso mo magre-reflect talaga sa mukha mo eh. Whether you like it or not. Although, ang ginagawa natin, sinisikap nating gumawa ng mga paraan, ng mga kung ano-ano, para lang ano, para hindi mahalata. Pero talagang mahalata eh. Amen? Kaya, alam niyo mga kapatid ko sa pananampalataya, it, it, it is, it, kaya lagi ko sinasabi, it, hindi po madali magpastor. Hindi. Pero wala lang kami magagawa kasi hindi ka naman makatakbo. Titirahin ka ni Lord eh. So, kinakailangan pangatawanan mo. Okay? But alam nyo, isa sa heartache ng isang pastor, naturo siya ng turo, pagkatapos yung turo niya ay hindi man na -apply. Na pagdating sa mga pagsubok nyo sa buhay, ah, instead na victorious kayo, defeated kayo. Alam ba niyo kung sinong unang masasaktan? Siya kasi. Para wala namang saysay -say ang aking turo. Oo. At yun po ay, ay, ay isang bagay na kinakailangan. na no, ayo, may may tayong membro dito. Ito. To sabi niya sa akin. At narinig niyo to eh. I think narinig niyo ito uh, sa ating hindi ko lang alam kung sa church anniversary natin. Sabi niya ako po ako nung kapanahunan namin si Pastor istrikto. Kasi ko hindi naging istrikto si Pastor sa kapanahunan namin ay hindi ako magkaroon ng ganito. Ganon. I'm, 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 it inspire me. It encouraged me. Kaya ako nagkaroon ng maayos na pamilya dahil kay pastor, dahil tinulungan, dahil uh, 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 ginabayan kami, at istrekto siya during the time. Opo. Ngayon, Nagbago ako eh. Hindi na ako nang strict eh. Dahil confidence naman ako. Kasi nung mga panahon na 'yon, talagang tiningnan ko po, uh, siguro may kakulangan ako kasi kulang pang pangturo eh. Hindi pa kumpleto eh may mga, mga ganyan. So ang ang sisi ko hindi doon sa mga nagkamali, kundi sa akin. Sisi ko kasi may may pagkukulang ako eh. Oh. Pero nung naituro ko na ang dapat kong ituro sa panahon na ito, sabi ko, ito ha, tingnan ito, this is my mind paggabi. Sabi ko, kasi po, ilan ang uh, ilan ng gabing ito hindi talaga ako makatulog. Matulog ako, pag inaantok ko kanya, last 8, hanggang yan, kuminsan hanggang alas 12. Pag alas 12, pag nagising na ako, wala na. Hanggang umaga na yan, hindi na ako makatulog. Pabiling-biling ka na lang, tapos naisip ko. Isang naisip ko po ganito, Ganun pala, no? Kahit na maging istrikto ka, mayroong casualty pa rin. Kaya hindi ka maging istrikto, may casualty pa rin. Pero mas worse pa, no ako hindi naging istrikto. Bakit ho? Ang mga casualty, mismo tumatayo dito. Sabi ko, pambihira, no? Saan ko kayo ilagay? sarili ko? Yan po, Realidad yan. Marararasan 'yon Pag may problema ka, hindi ka makatulog eh. Tama? Hindi. Kaya sabi ko, ano kaya? Ano ba, Lord? I Strict mo ba o hindi? Ano ba? Amen? Lagi yan, advice ng mga pamilya ko. Huwag niyong sasabihin kay Papa. Huwag sasabihin kay Papa. Kasi pag sinabi ni Papa, pupulpituhin niya yan. Rinig ko lagi sa kanila yan. Ako naman, okay lang ako. Kasi natuto na ako. Okay? Pero, ang aking, ang, ang, ang sitwasyon ay, hindi nga sinasabi. Pero malaman ko rin, worse na. Hindi ba? Kaya sabi ko, bakit ganoon? Hindi ko alam, kanina yata umaga yun o, o kahapon. Nung nag-devotion ako yan, kasi every morning nag ako. Iusap kami ni Samuel. Sabi Sam, kamusta yung discipleship mo sa mga bata? Okay naman pa. At ako, nag-discipleship ako. Hindi ko gustong mapilitan sino man. Daw may sinabi ko sa kanya, nak, sabi ko, siguro pukusan mo na lang yan. Yan ang pag-asa siguro ng simbahan natin. Kasi yung mga ini-expect kong mga tao na talagang tinitingala ko na sana sila ang mag-help talaga sa simbahan para yatang dahan-dahang napapa, dahan-dahang nadadown eh. Kaya sabi ko, concentrate na lang tayo. Concentrate ka na lang sa mga bata. Ganun ba? Alam mo sa totoo lang mga kapatid, nag nag no, sneak away kami ni Mrs. kasi may pinuntahan kami at gusto kong dalhin yung mga ladies doon just to relax. Just to sit down and think about a lot. At ito, uh, na plano na namin, once a month, ilalabas ko lagi ang mga Levites family. Siguro naman marapat na. It's been a long time na hindi ko napansin at napabayaan. At hindi ko lagi mga membro ang aking iniisip na ilalabas. Pero siguro ko, palagayin ko naman, it really needed, it is really needed. Amen? Sana payagan nyo kami. Ito so, sa bagay, kahit hindi nyo kami payagan, gagawin ko talaga kasi pag-pressure ka na, kailangan. Sa totoo lang po, hindi na ako naman marili. Kasi parang ni-restrict ko muna sarili ko sa, sa hunting. Opo. Pero alam nyo, uh, i-, i It is really, pre, parang nasa pressure cooker ka eh. <laughs> okay? Now, ang separation, lalo lang, sabi ko nga, isa pa, nasabi ko to kay Mrs. eh. Sabi ko, nung punang panahon, ang sakit ng ulo ko ay mga adult sa naranasan sa simbahan. Alam ba ninyo ngayon ang sakit ng ulo at puso ko? Mga kabataan, Tanawa niyo, nakabataan. Sana hindi kayo isa na nagpaputi ng buhok na ito at nagpalagas ng buhok na ito. Sana hindi. Tanawa bakit? Pag nasasaktan ang lingkod ng Diyos, tandaan niyo sinabi sa Jeremiah, Ano ba yan? Jeremiah 3.15 I will give you pastors according to my heart. Tandaan nyo yun. Sabi ko nga, mabuti kung lukulukoy yung pastor nyo. Pero alam nyo, sa biyaya ng Diyos mula pa noon hanggang ngayon, I set up a good example dito. Kasamang pamilya ko. And I really believe na ito, will serve as a warning to all. Tanda nyo, anumang nangyayari sa simbahan natin, may pahiwatig si God. We should not take it for granted. This will be a warning, lalo na sa mga kabataan natin, sa mga young people. Ang lakas ng mundo, maniwala kayo. Ang lakas talaga. Ang lakas ng hatak eh. Kapag hindi kayo maging maingat, instead that you will be a blessing to your church, you will be what? You will you'll make the church cry. Bakit po? Isang pamilya tayo eh. Totoo hindi. Sakit ng isa, sakit ng lahat. Okay? Kaya, kinausap ko yung mga young people, huwag kayong magsekreto. Huwag kayong magsekreto. Kaya yung mga magulang, pag violation ng salita ng Pano, huwag niyong itutolerate. Ang mali, mali. Kaya nga ako masyadong ma strict sa mga anak ko eh. Bakit po? We don't tolerate wrong actions. Dapat ang gagawin nyo talaga, pag hindi nyo alam anong desisyon, refer nyo sa pastor nyo. Hindi naman ako mahirap kausapin eh. I'll be always there to help. Amen? Ang hindi ko lang matulungan na yung naunahan na ako eh, may ginawa na pala. Pagkatapos ngayon, fix natin, pa, paano ba yun? Pero kung napaalam ka agad sa akin, alam mo kung anong gagawin ko, I will advise. Ganito, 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 ganito ang gagawin. Kaso lang, kaya hindi pinapaalam kasi ang itingking tututul si pastor kasi, mali. Hindi. Kung pipilitin mo, sabihin. So wala naman akong magagawa eh. Pero advicean kita kung anong proper at uh, kung anong marapat o hindi. Kung kailan o hindi. Tama hindi. Amen? Yun lang naman yun eh. Pero yun ang napaka, napaka, kwan, napaka, napaka, masaklap, na tapos, ginagawa, wala malang conscience. Hindi ba uh, ang tawag Walang konsin hindi na kukonsensya. Oo. Oh. Pag hindi ka konsensya sa ginagawa, alam mo nang hindi tama, alam mo nang may, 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 may mga violation sa salita ng Panginoon. Sabi ng binat, an equal Oh, ang reasoning pa sa akin, believer naman sila, pastor. Hindi lang like faith. Dahil sabi ko. wag mo akong ririsuna re ng ganyan. Wala ka ng respeto sa akin, ha? Nire-reset kita sa simbahan nito ng maayos. Pagkatapos eh, sasabihan mo ko ng ganyan. You know our standard? Tama, hindi. Right time, mali. Right approach, mali. Tapos, Amen? Kaya kayong mga hindi pa nangyayari, ayusin nyo. Ha? Sino dito nagpaligaw na sa unbeliever? Huwag niya ka na kayong magtaas ng kwan. Sino dito naligaw na, mga lalaki? Huwag na kayong sumagot. Bakit po? Ilagay nyo sa tama. Kung gusto nyo ng blessing ni pastor, Ask His advice before it will happen. And you will be, you will be blessed. Hindi ka naman tututulan ni Pastor eh. Dahil decision mo yan. Pero tandaan nyo, dalawa ang will ni God. Dalawa ang will. Ano yung will ni God? Dalawa. Ang isa may consequences, ang isa wala. Anong tawag noon? Ano yung tawag ng walang consequences? Perfect will. Tingnan nyo ha. Romans. Balikan natin. Tingnan nyo. Romans chapter 12 verse 2. Tingnan nyo. Ano sabi? Be not conformed to this world. What? But be it transformed by the renewing of your mind that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Yun yun eh. Ano yung isang will? Permissive will. Yung hindi pa sa panahon, pinipilit mo. Ibibigay naman sa'yo ni God. Pero may consequences. Oh, mamili ka. Tama, hindi. Now, napakahalaga ng mga prinsipyong yan. Kasi yan ang magagovern ng buhay mo. The law of the Lord will govern your life to do what is right and proper in decision making. Iyon e magagait sa sa'yo eh. Di ka talaga magkakamali. Oh, Bakit po? Nandyan yung law of God na magpuprotect sa'yo. Pero pag once nabanggain mo yung law of God, tapos ka. Ikaw mismo. Amen? Oh. So napakahalaga na maintindihan yan. na ano, playing in the world, fornicating in the world is not really proper. Bakit po mababasa natin mamaya yan, tingnan niyo man. Kaya alam niyo kung minsan kailangan talaga sa preaching, madadali ka para makukonsensya ka tama, hindi? Para mapadaanan para ano? Ikaw mismo, magkaroon ka ng guilty conscience. Tay ka muna. Tuloy-tuloy yata ako sa mga mali kong ginagawa. Amen? Napalalanan eh. Amen? For your own good, for your own safety, for your own protection. Oh. The mayor pak sana na yeah, mga magulang wishing nyo talaga na ano. anak ko sana makapag-asawa, dito na lang sa loob ng simbahan, ang magiging girlfriend o maging boyfriend. Tama, hindi. Dahil wala na ka ng problema. Pero meron na papunta sa labas. Doon sa labas. Sabi nga, elementary, eh, mula, dito, mula malit, hanggang elementary, hanggang high school, hanggang kali. Hanggang dito. Nung naging college na, wala na. Bakit ganun? Kasi na-expose sa world. Yan ang danger naman, makinigay maigit. Eko talaga, iniisip isip ko, yun din pala ang danger pag na-brought up sa Christian home. Pagkatapos hindi nakatikim ng mundo, tapos yung pumunta doon sa mundo, abay nagwala doon. Kaya pag hindi ka talaga na-build strong sa salita ng Diyos, bibigay ka talaga sa mundo. Pero sabi ko nga eh, kami naman, what? We are nine siblings. Pero, tiningnan ko yung buhay namin mula mula oo walang ibang pangarap yung tatay ko basta't maglingkod sa Diyos wala man sa amin kahit na isa na napapunta sa mundo wala lahat kami naglingkod sa Diyos Sina Mises, ilan sila magkapatid? Lima. Pero mahirap ang buhay. May pang-anim. Oh, kanya parang wala dagdag no. <laughs> okay, dagdag. Oh. Pero makikita naglilingkod lahat kay God. Maayos ang buhay. We may not be rich. Sana i-break ng mga anak ko. Na masasabi ko pagdating ng araw, we are rich na. Okay? Through them, maybe hindi through us. Pero mga kapatid ko, sa pananampalatay, background ng aming pamilya eh, I could say na sa'yo ko, pambihira. Yan yung treasure na hindi pwedeng, hindi pwedeng kwanin, hindi pwedeng sirain. Opo. So we will learn. At kaya ko tinuturo yan, bakit? Maha ko kayo eh. Lalo yung kayong mga kabataan. Habang in, pa mga buhay niyo, wag, na, wag ninyong itry. Magloko. Dahil hindi talaga maging maganda. Okay? Ha? Tingnan nga natin, tingnan nga natin. I hope and I pray that this will help you. Ah, alam nyo, itong minsaheng ito, gusto ko nang sabihin ito sa inyo, early warning ito, pa, pa pasabihan ko na kayo. Pasabihan ko na kayo. Para ano? Ano ang magiging outcome ng buhay nyo at saka ano ang magiging resulta sa buhay nyo sa kinabukasan? Nakabase pa rin yan sa personal nyong decision. Kung sundin nyo ang turo ng salita ng Diyos, o i-abhor ninyo, i-neglect ninyo, pabayaan nyo, at susundin nyo lagi emotion nyo. Amen? Okay? Kaya napaka-importante. Sabi nga, mas mabuti pang bibigyan ko kayo ng guilt, na mag -guilty kayo lagi, na maging cautious kayo lagi, para ano, makaiwas kayo. Kaysa wala kayong guilt, pagkatapos tuloy-tuloy lang ang pinanggagawa nyo. Tama, hindi? Hindi. Amen? Na? Wala yata kayong amen eh. Oo, oh, sige lang. Kasi tuturo ko kung marapat. Tingnan nyo. James chapter 4, wala lang yun James chapter 4. Basahin natin, 1 to 8. Tingnan nyo. Ha? Ano sabi? Verse 1. From whence comes wars and fighting among you? Oh, wala yung magandang relasyon. Come day not tense, even your last that war in your members. Nako, hindi ito wars ng kapwa, kundi sa loob, na laban. Ikaw, mar maranasan, and I really believe, as a human being, maranasan nyo ito. Okay? Na dyan sa loob, may nag-aagaw. Gagawin mo ang tama o hindi? Give in ka ba sa tukso o hindi? Hello? Ano nga nyo? ay, ano? Okay. Even your lusts that war in your members. Next. Two. Ye lust and have not ye kill and desire to have and cannot obtain. Ye fight and war yet ye have not. Why? Because ye ask not. Da, na talagang hindi ka isun eh. Tuloy. Okay. Ye ask and receive not because ye ask amiss. Hindi pa pakinggan yung prayer mo pag, pag hindi talaga kwan? Hindi talaga. Hindi. Hindi. Pag may nakikita kasi si God na nabalakid sa puso, hindi talaga eh. Okay? Why? Eh di ba na na-preach na, na -preach niya rinan? Sabi nga doon na binigay ng Dios ang kanilang ang kanilang heart's desire. The Lord give them ba yung verse, Psalm 20 yan eh. Uh, the Lord give the desires of their uh, their request, but it's leanness unto their soul. Bakit po? Kasi hindi pinipili talaga eh. Okay? So, yan yan no? Oh that ye may consume it upon your last Verse 4. Ye adulterers and adulteresses. Pag adulterers, ang ibig po sabihin yan ay, ano, adulterers and adulteresses, ano yan? Knowing ye not that what? Friendship. Friendship pa lang of the world is already an immoral act. Amen? Kung nagbabasa kayo ng na salita ng Diyos, ganun ka. At sabi niya, principle of the world is what? Kaaway mo ang Diyos. Amen? Whosoever therefore will be a friend of this world is the enemy of God. Five. Do you think that the scripture sayeth in vain? The spirit that dwelleth in us lasted to envy. Okay? but he give it, but he give it more grace. Wherefore he said, God resisteth the proud, but grace to the humble. niyo mga kapatid, pag ang tao, ito ha, lagi kong sinasabi ito sa inyo because naturo ko naman na ito eh. Pag ikaw, umaamin ka na may mali ka, pero nagre-reason out ka pa, ma-pride ka rin ha. Ang dami mong excuses. Alam mo na sa, may mali, wala, may mali. Pagkatapos mag-i-explain ka niya parang dipensahan mo sarili mo, Ano ka? Kaya doon ako nabubuisit eh. Bakit? May mali ka na, magre-reason out ka pa, kiso kasi pastor, ganito, kiso ganito. Alam ko ah. Hindi ko maintindihan eh. Pag ang isang tao hindi aamin, magre-reason out pa na siya na ay mali, lalo akong nagpupuyos, nag-iinis mga kapatid ko, aywan ko lang sa inyo. Ilagay niyo sarili inyo sa lugar ko. Bakit po? Eh kung ako nga tao, nagagalit, sigad pa. Sige. Hindi, obra. Okay? Kaya ang tao na talagang may kababaan ng kalooban, huubanan mo yung sarili mo. Hindi ka na mag-reason out. Magmumun ka sa pagkamalian mo pagkatapos itutuwid mo. Ganoon naman eh. Ako, ako kasing pastor, sabi ko, request ko lang sa iyo ituwid nyo. Ang mali, ituwid. Yun na naman yon. Pag mali, mali. Ituwid mo lang. Pag naituwid mo yan, okay na yan. Because ang scripture naman, yung, yun, ang, yun ang turo eh. Everybody has always the chance, kahit na ano pang mali mo. You have always the chance to correct it. Rather than keep on doing it na you have started wrong. Tama, hindi? Oh, So, ganun na. Okay? At ang totoo dyan, humility, the grace will be there. Because of a humble spirit. Verse number seven. Sabi niya, Submit the yourselves therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. Verse eight. Draw nigh to God. Kaya pag ang mga buhay niyo malapit sa Diyos, hindi kayo. Hindi talaga kayo mapenetrate ng devil. Pero pag malayo sa Diyos yan at makapasok yung worldliness, nako, ano ang worldliness? Okay, basahin nga natin. First John. First John. 1 John chapter 2, verse number 15 to 17. Tingnan nga natin. Pakibasa nyo. Start sa verse 15. Ready? Go. Mm-hmm. Ayon. All that is in the world, what? Last of the eyes. Last of the flesh. Pride of life. Ito. It is not of the Father. But is of the world. 17. May 17 pa ba? Ulas na yan. Ulas na yan. And the world passeth away, and the last thereof. Tandaan nyo ito, mga kabataan. Ang inyong last masyado pang malakas by this time. Dahil mga bata pa kayo. Pero darating ang araw, kukupas din. Pag nagkaedad na kayo 50, abot na kayo ng 60. Wala na. At lahat ng iyong pinanggawa na mali Nung ikay bata pa, pagsisisihan mo yan, ikikerry through mo yan the rest of your life. Hello? Kaya ako, pasalamat ko na kalampas. Alam niyo, sexual drive ko, lakas din. Realidad yun. Tawa ko eh. Pero kailangan na may, may control. Dahil kung wala kang control, kaya sabi ko, kung, kung wala ako, ha? kung wala ako at na hindi ako nalaliman sa salita ng Diyos, baka number one din akong taong imoral maniwala kayo sa hindi. Because I know who am I. Amen? Kaso lang talaga salita ng Diyos talaga eh. Magbababad ka talaga sa salita ng Diyos para ano, hindi ka, hindi ka matrap. Tama, hindi. Oo, oo. Ngayon, alam na namin yung mga mali sa nakaraan. At we hate na you will commit the same mistake kaya pinapangaralan kayo. Tama, hindi. For your own good yun. At yun po'y napakahalaga. Verse 15, ang sabi, ang, ang, verse 15 nga, pakita mo, kasi mayroon akong nakwala. Na, na love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, ito, gusto kong i-emphasize. The love of the Father is not in Him. Di ka mahal ng Diyos. Pagmahal mo ang mundo. Hello? Amen? The love of the Father is not in you. Kaya I must not love the world. Although I am in the world. Tama ba? Hindi. Amen? Ganda eh. So yun yung mga prinsip yung bagay na kung saan kinakailangan ma-inculcate yan, kailangan yan mabuhay ka dyan. Dahil pag nabuhay ka dyan, safe ka. Pero so, pag hindi mo gagawin yan, ikaw, you put yourselves in danger. Okay? At ang mundo, sabi ko nga sa inyo, napakalakas. Sino sa inyo dito may cellphone? Tas kamay. Ako tumasa ko ng kamay. May cellphone. Okay? Sino sa inyo dito walang cellphone pero may computer? Tas kamay. May computer. Pakiligay may Welcome to the world of very of a lot of lust. Pag alam nyo, i-operate yan. Mga cellphone na yan. Makakakita kayo ng mga clips na talagang karumaldumal at imoral. Bakit? Yun ang mundo. Kaya maraming mga kabataan natin na, na involved na ang bata-bata pa. I'm not saying dito lang sa church natin. Sa buong mundo. Kaya they know what is last of the flesh. Sabi bakit? Nakikita nila at nasusunda nila pag binuklat nila ang kanilang cellphones. Totoo, hindi. Ako nga eh, sinaskan ko lang. Mahilig akong manood ng hunting. Hunting of deer, hunting ng fishing, uh, ganyan. Pero ko, pero pambira. Pag isaskan mo, may mga, may mga clips na. Sabi ko, pambihira. Piliin nyo. Hello? Pwede kang manood doon, kahit ilang segundo lang. At dyan, mamomotivate yung sexual urge mo bilang bata. Totoo, hindi. Kontrolin nyo. Dahil pag hindi nyo makontrol ang last ninyo, yan ang sisira sa buhay kristyano mo. Realidad yan. Kaya pag nakakita kayo ng clips na gano'n, kaagad-agad, matya mo sabihin mo, sa demonyo ito. Demonyo ito. Hindi ka, man mabaw hindi ka, naman, hindi ka naman mabawalan kwan eh. Hindi ka naman mabawalan ano. Hindi ka naman mabawalan walang cellphone. Hindi ka naman mabawalan sa Facebook. Hindi masama, may mayunit na ganito. Gamitin nyo sa tama. Laling dahil kakristyano kayo at alam ni God. Amen? Sabi ko sa inyo, okay lang yan sa mundo. Okay yan yes, sa kanila yan. Go ahead. Pero hindi sa atin yan. Ginagamit natin dapat sa tama. Amen ba? Ka-expose ka yan. Expose sa'yo kasi karumaldumal sa mundo. Mabantayan ba kayo ng magulang nyo? Hindi! Tama, hindi? Sino magbabantay sa inyo? Sarili nyo. Tingnan nyo ang Diyos. Oo. Mayroon ko nakikita sa Facebook eh. Ito, sa Facebook ito eh. Yung people natin, ang laging na po yung mga yung mga pupuging lalaki kasi babae. Koreanong mga lalaki siguro nanonood dito ng Korean novela. Yung lagi may mga statement kang mga, nakita ko na naman. Mga ganyan Sabi ko, pambihira. Sa mga lalaki kaya, anong pinopos? Baka artistang babae. Tingnan nyo! Bakit? Iba sa inyo magsasmile, pero totoo. Hmm. Ang, sabi nga, ang kamunduhan, hindi lang pumasok sa simbahan, papasok sa utak mo at sa kukuti mo. Sigurado yan. Dahil yan sa, sa, sa mga gadgets na yan. Hindi masama ang gadgets, ang paggamit nito ang masama. Are you with me? Hindi naman tayo nag hindi naman tayo tao na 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 kunwari hindi kunwari banal, hindi naman talaga totoo naman 'yun eh. we need to be watchful, we need to be careful. The place that you go, Who is your friend? Who who is your companion? Ingatan nyo 'yan. Bakit po? Because 'yan kung minsan ang nagiging daan. Pag makakasama mo mga unbeliever, ano ang magiging kausap mo? Even sa school. Ano mga pag usapan Ganun 'yun eh. Ang maraming kristyano dahil ba masarap dito sa mundo ah? Masarap po talaga sa laman yan, Ay, maniwala ka, mai-immune ka. Pag na-immune ka, parang normal na lang. Hello. Amen. Kaya ingat kayo. Ingat kayo. Dala ng mga single natin. Amen. Yung mga single natin, ingat kayo. Sabihin ko na sa inyo 'to. Para para direktahan na tayo. Ako hindi ako nagko-cover up kasi dahil sawa na ako. Baka ito na lang last na marinig nyo sa akin tapos I'll focus on another thing. Pero mayroon pa bukas. di pa tapos to. Hanggang bukas to. Sabihin ko na sa inyo. Para alam nyo na. Pero nangangaral ba ako dahil galit ako? Hindi. Nangangaral ako dahil gusto ko paalalahanan kayo at Tapos. Pagkatapos nito, bakit hindi na ako magbabanggit. Tapos na ako. Nagawa ko ng party ko. I'll focus on another thing. Gabi ko siya sinasabi noon eh. Wag niyo akong i-drag sa ganyan. Sabi mo nga, wag niyo akong i-drag na magiging Hitler uli ako ng pulpito. Kasi hindi na eh. Pero parang natitimp ako. Oho, uh mapapansin niyo, hahaba ang balbas ko. Pag gumaba ang balbas ko, alam niyo na kung ano ibig sabihin. Mag-ingat kayo sa ginagawa nyo. Dahil, pag mali ang ginagawa nyo, makatikim kayo sa akin. Lalo na mga kabataan. Amen? Pag tama, hindi kayo magagalit kay Pastor. Pag tama, maniwala kayo. You will enjoy. Pag tama ginagawa nyo, hindi kayo kay Pastor. Mamahalin nyo si Pastor. Amen? Pero hindi ko ito tolerate. Mula ngayon, ididiklara ko, walang papasok na nakashort dito sa compound ng simbahan. Tandaan nyo ah, Pag may nangyaring ganyan, papalabasin ko kayo. Dapat naman talaga, pag nakashort ka, nakasando ka, hindi ka dapat pumapasok at lumalabas sa bahay mo. Sa bahay, okay yan. Pamilya mo, okay lang. Pero huwag dito. Huwag dapat kayo lumabas na ganoon. Pero kahiligan nyo eh. Marami, wala akong nakikita. Bakit gusto nyo sabi? Para protection nyo yan eh. Amen? Gusto mo ba yung legs mo pagpipistahan ng buong mundo? Kaya lahat ng mga tao, pagdaan mo, pakimbut-kimbut ka pang ganyan, tapos yung tao ka, You're the one. Single kayo. You need to preserve your purity. Oh. Kailangan gawin yan. Lalaki man o babae, kailangan gawin nyo yan. Bakit po? Kristiyano tayo eh. Tama ba? Tama ba yung sinasabi ko? Adult, tama ba? Mas maganda, mahaba. Habaan nyo. Pati mga damit niyan, Susun, susun, susunod diyan. Susun, ano? Isusunod ko yan. Di si pa nanamit. Hindi susunugin. <laughs> Bakit po? Kailangan eh. Alam mo, sa ka-expose mo sa mundo, nagiging immodest na rin, pati mga... Tama, hindi. Hi. Love not the world. Neither the things that are in the world. Bakit? If you love the world, the love of the Father is not in you. Amen? Amen? Amen. Balik tayo sa, sa Siga Corinthians para matapos na tayo. Tapusin ko na ito. Sana maunawahan niyo pastor niyo. Ha? Sana makita ninyo. Kaya ganitong pangarap, kasi concern lang. At may mga sitwasyon na kailangan na iayos. Hello? Amen? At para pa rin manaman, warning sa mga, wala pa. At papunta pa lang doon, o nagpabalak, para hindi mo na ituloy. Alam mo bakit? Yung mga nanonood sa akin, sa, sa bahay, ha? kay mga young people, ha? sa bahay. At dito, tandaan nyo to, wala pa, hindi pa dumarating sa ganito, You better watch out. You better not cry. I'm telling you why. Pasko na kasi. <laughs> oh, Nangawahan nyo. Oh, ganun lang eh. Pero tuturuan ko kayo. Pero gusto ko, sana yung mga natira. Sabi nga ng isang anak ko eh. Kasi misis yata sabi sa akin, Pa, ah hindi, isang anak ko. Sabi niya, Pa, huwag ka nang mag-concentrate doon sa mga konte na may nagawa kasi pumapangit talaga preaching mo. Talagang pumapangit talaga. Kasi inis eh. Amen? Pero kung di mo pa mangaralan, papano? Pero para, maganda na rin para sa inyo na wala pa, para kayo ay mapagsabihan na. Ha? Oo. Oo. 'di ba? Good? Smile naman kayo kung good. Pastor, thank you po. Good. Hindi ka pa guilty eh, kasi wala pa eh. Dapat yung mga wala pa mag amen kay tama, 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 tama. Pero siguraduhin yung sa katatama mo wala kang tama later dahil ikaw din. <laughs> amen. Ganun na yun eh. Oh, kaya siguraduhin nyo, kayo ha, mga mga dalaga, mga, pag may mag-approach sa inyo sa labas, paalam nyo sa akin, pipitikin ko na kayo pag hindi nyo pa paalam sa akin. Safety ba yun? The pastor can advise you properly. Kung hindi ka man ma-advise sa magulang mo, kasi lagi, pag ika'y lumalaki na, hindi ka na nakikinig sa magulang mo! Gusto mo na lang gawin ang gusto mo. Kaya kayo mga magulang, pag may mga anak kayo magsabi, Ma, pwede na akong ligawan. Magsabi ka agad. Tay ka, sabihin ko kay pastor. Pag may anak kayo magsabi, Tang, manligaw na po ako. Pwede na ba? Ikaw tatay, sabihin mo ka agad. Magtanong ka kay pastor para ma-advisean ka ng tama. May amen dapat? Bakit hindi ka nag-amen? May balak na naman kayo. de ba? Tinatawa na lang natin sa manalob natin. Amen? Di ba? Now, balik tayo doon sa sa, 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 sa Corinthians. Dahil tapusin natin to dito. Okay? Hmm. Kaya ako, pag natawa na ako, medyo a little bit, hay, nakarelease na si Pastor. Kailangan ma-release yan. Please release me then let me go. <laughs> Amen. O, tingnan niyo po. First Corinthians, Second uh, Corinthians chapter 6. Gusto ko pakita ito sa inyo. Okay? Ha? Verse 14. Ito po command. Command yan. Once na iyang iba violate yan, ang command na yan, may tama ka na. Be not unequally yoked together with unbeliever. Bakit? Hindi pwedeng magsama yung righteous at saka unrighteous. Hindi pwedeng magsama, dami illustration, ang light at saka darkness. Hindi pwedeng magsama ang, ang tuloy mo ba, uh, ang, hindi pwedeng mag-fellowship, hindi pwedeng magsama. Okay? Ang Kristo, ang Panginoon, at ang demonyo, hindi mo pwedeng magsamahin yan. Okay? Ha? Huh? At hindi pwedeng magsama yung believer at saka unbeliever. Hindi pwede. Liwanag eh. Next, 16. Hindi pwede magkaroon ng kontrata ang Diyos at saka yung idolo. Hindi pwede at saka yung image Hindi pwede. Hindi pwede magsamahin yan. Ano pa? Okay, hindi pwede magkaroon ng kontrak ang temple ng living God at saka yung idols. Okay, bakit po? Uh, God had said, I will dwell in them and walk in them and I will be their God and they shall be... Ayaw ng Diyos kasi na may kahati siya. Tama, hindi? Ayaw ng Diyos. He is a jealous God. Okay? Now, wherefore, ano sabi? You know, ang, ang eh. Wherefore, ano? Come out from among them. Be ye separate, saith the Lord. And touch not the unclean thing and I will receive you. Okay? 18. I will be a father unto you. O, love ka ni Father. But if you love the world, the love of the Father is not in you. And you shall be my what? Sons and daughters. Ang liwanag eh. Dapat kung ika'y bat, binata, dalaga, mag dapat yan sa iyong buhay. Yun dapat eh. Now, okay lang yun kung hindi mo pa alam noon. Tama? Kung hindi ka pa naturuan, okay lang yan. Hindi, excuse ka dyan kasi you, you, are ignorant. Of that. Pero pag naturuan ka na, abay, eh, you better watch out yourself. Ikaw mismo. Okay? oh, tanong, command hindi. Command hindi. Warning hindi. Okay. Anong sabi niya? Be not unequally yoked together with unbeliever. Pero believer naman, pastor. Sa ibang mana... Yeah. Are you really sure believer? Baka may reliyon. Sigurado pa tayong O magliligtas-ligtasan lang yan dahil sa gusto niya. Maraming ganyan po. Marami na akong experience ang ganyan. Okay? Ano sabi niya? Come out from among them. Get out. Stop it. Amen? Touch. Don't touch it. Hello? Ito. Pag isang taong lalaki, may kaugnay. May kaugnayan sa isang babae. Dapat matuto ka kung ka lalaki, tandaan nyo to ha, igalang ang pagkababae ng babae. Pero kung yan, yakap-yakapin mo yan, halik-halikan mo na yan, wala kang galang na lalaki. You take advantage. Hindi pa niya kasawa. Ikaw din babae, gano'n. Okay lang sa mga unbeliever yan, nakapanood sa TV yan, nakikita yan sa Facebook, pero sa, sa mga believers, hindi pwede yan. Amen ba? Kaya kung ikaw lalaki at totoo kang lalaking lalaki at maginoong lalaki, lalaking kristyano, pag ikay may kasintahan, you better don't touch her. Vice versa. Sinasabi ko nga eh, ito. Gagabay Pag ikay na kiss na, pag ikay na touch na, okay? Hindi yung naging katuluyan mo. Hindi yung naging katuluyan mo. Ano mangyayari? Tingnan nyo ha. Ito. Ikaw ngayon, magkaroon ng relasyon sa iba. For life na. Iba paano kung ikaw, na na. Anong dangal mong ipipresent sa kanya? Tama hindi? Anong dangal mong ipipresent? Ha? Kaya sa aming mga pastor, pag iyan, na-touch mo na yan, ituloy na yan, kasal. Para wala nang kwan. Ganun, ganun talaga ang disisyon. Sa amin. Pero isa lang yung attorney, sabi niya, alam pastor, kinakailangan talaga yan. I-search muna. ikwan talaga. Bakit? Kasi, mayroon po na napasubo lang dahil nagkaroon ng kasintahan sila, napasubo lang pero talagang wala. Kaya ang nangyari ay pero nagmamahalan ba talaga? Hindi kaya kailangan check talaga. Kasi po hindi mo pwedeng maituwid ang isang pagkakamali sa another pagkakamali. Sabi ng attorney yon. Advice. Ah, ganun pala. Kaya sa aming mga attorney po, pastor, hindi katulad ng sa inyo. Oo, oh, ganun. Kristiyano din eh. Pero sabi ko, alam mo, attorney, nabigyan mo ako ng magandang idea. Okay? Pero ito po sa mga wala, pake binibigyan na kayo ng warning, kaya kailangan, kailangan iayos nyo, i-set up nyo ng mabuti. Bakit po? Kasinta-kasintahan pa lang, hindi na uubra pag mali. Maniwala kayo. At sa right time, nyo gawin. Kaya nga sabi ko, eh, si pastor, mag-guide sa inyo eh. Hindi tinuturuan kayo. Tama, hindi. Pero ang isang maprinsip yung tao, tandaan nyo ha, sa kayong mga lalaki, ang isang maprinsip yung tao, ito, i-guide ko rin 'yan. Ituturo ko 'yan isa-isa. Ito. i close natin dito. Una. Okay? Una. Ang totoong pag-ibig makaantay. A statement 'yan eh. True love can wait. Therefore, not true love cannot wait. Hello? May prinsipyo kami 'yung hindi ko makalimutan prinsipyo ito ni Pastor Balinas eh. Kasi po ako may mali din noon eh. yung, yung, yung sa Bible school kasi bawal manigaw. Oo. Lalong-lalo lalo na kung hindi, pag hindi pa umabot dun sa pinakasukdulan talaga. Eh, uh, ang nangyari, ah, ay itong babae, ang dami nang niligaw. Dami talaga nang Kasi talagang kuan eh. Eh ako niligawan ko rin. First chair pa lang ako, hindi malina. Pero gusto ko eh, kaya, kasi ang mindset ko, nako baka maagaw pa ito sa akin. Ganyan yung mindset eh. Kaya kung madali, maagaw pa ito sa akin, kinakailangan. Kaya, kaya niligawan ko, sa daan. Sa daan ko niligawan, hindi ko niligawan. Kaya, kasi, kuha ni eh. Oo. Kasi, ano, tinago kasi, tinatago. Kaya sabi ko una doon sa babae, wag mong sasabihin ha. Doon pa lang po, malina eh. Wag mong sasabihin, pag sinabi ito, expelled ako sa Bible school. <laughs> hmm. Wag mong sabihin. Hindi naman sinabi. Oo. Oh, sabi ko talaga, ano, noong una pa doon sa Negros, eh, hindi pa tayo pumunta dito eh. eh bakit pa kasi dito? Dapat doon sa Negros noong una. Oh, kaso lang, eh, mga ganun eh. Pero doon mo pala makita, mali, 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 mali. Okay? Eh, pinagpipray yun ni Pastor Balinas. Yung babae pinagpipray. Ang dami talaga na pinagpipray ni Pastor, alam nyo, ang sabi niya, hindi ko makalimutan talaga sa sabi ni Pastor Lila sa akin eh, ni, ni Manong Boy. Alam mo, pag sa akin yan, akin yan, walang makakaagaw niyan. Doon ako na bigla. Oo. Pag yan, inalaan sa akin ng paino ng babae yan, akin talaga yan, walang makakaagaw niyan. Nabago yung aking mindset, ganyan. Oo. Ha! Noong ako'y nanligaw na, binigyan ako ng sulat, ng babae. Pak! pagkabigay ng babae sa akin. sulat sabi ng babae, huwag mong babasahin yan. Pag binasa mo yan, bomba yan, sasabog ka. Hindi, hindi ko binasa sa, sa public. Binasa ko dun sa private. Pagkabasa kong ganyan, pambihira. Lahat sinumbat sa akin. Kaya lang ka naman nagbibigay sa amin ng ganyan kasi gusto mo ako eh. Kaya lang, nasaktan yung aking ego, mga kapatid. Ang, ang inis ko. Totoo naman yung sinabi niya kasi lahat eh. Alam niyo, pag ma-pride kang tao, ganun eh. Nasasaktan ka pag totoo siya sabi sa eh. Totoo, hindi. Pambihira. Pero mo yung sabi kong pag-ibig na palitan ng galit? Wala na talaga. You see? Mali kasi. Sa inis kong ganyan, ginanyan ko yung papel. Pagkatapos lumabas ako. Sa dorm pa yun eh. Lumabas akong ganyan. Tapos, talang pinakita ko, si sinindihan kong ganyan yung papel, ganyan. Tapos, ala, talagang hinantay ko talagang matupok sa inis ko. Pagkatapos, nagsulat ako. Ganti, manggaganti talaga. Alam mo, pag mali-mali talaga. Ganti. Sulat ako ganyan. Pag sulat ko ganyan, tinatimingan ko. Pag lumabas ka, may bibigay ko sulat. Tapos, paglabas niya, binigay ko sulat. Pak! Huwag mong babasahin dito yan. Hindi bomba yan, missile yan. Oh. Tapos pagkatapos nun, nagkaroon ako galit sa mga babae. Ba, sa kandang lalaki, ko ba naman ito? Maraming mag mahuhumaling sa akin mga babae. Ba, pambihira naman. Kala nyo, ha? Agano oh, na. Oo. Pero alam mo, six months yan. Alam ni misis ko yan. Alam ni misis ko yan. Alam yan. Kung anong ginawa ko within that six months, sa Bible school yan ha, first year pa lang ako ha. Pero after six months, alam nyo, ang naisip ko ito. Makinig kayo mayigay, naisip ko talaga. Marami akong babaeng paiiyakin. Kasi ang gagawin ko yan, siyempre, mas medyo, medyo mag-akang spiritual. Hello? Mag-akang spiritual. Tapos lapit-lapit ka sa babae, bye -bye. problema ka ba? Pa-counsel, counsel pa eh. Maganyan style eh. Hmm? Ak-spiritual, counsel, counsel. Talaga, ang babae naman, talagang kung maganda kang lalaki, talagang maakit sa yo Hoy, na sinasabi ko experience 'yan. Kala niya kakikiliti kayo, kala niyo. Experience. Oh, talaga naaakit. Pag naakit na nahulog na ang loob, op, tay ka muna. Tatakbuhan ko na. Isa na naman. Isa na naman para ano? Yung yun nakuha kong loob, magagalit, mai, maiinis. Yan. Binulag away. Ako pinag-awayan ng mga babae, ay imagine nyo, Haway. Alam nyo, ang naisip ko ito. Sa mali na mga moves ko, justification of my wrong moves. Alam nyo, ang, ang nakita ko ito, papaano kung mag -saper? hindi ako. Are you with me? Papaano kung mag -saper? anim, makinig kay Maggie, tatlo kaming lalaki, anim na babae. Ang naisip ko, sabi ko, pambihira. Pag magpaiyak ako ng mga babae, paano kung may lalaking magpapayak sa mga kapatid ko? Papatay ako ng tao? Pero paano kung madya-justify na ako din? Yan! Kasi kung anong itinanim mo, siyang aanihin mo. Mabuti lang kung ikaw ang nagsaper. Ang nagsaper, mahal mo sa buhay. Kaya talagang nagsisiyak, Panginoon, patawad po, Panginoon, hindi na uulit. Patawad, Lord. Hindi na Hindi na ulit. Hindi na, na ulit. Patawad po. O. Oh. realize ko yan. At least the earlier. Pagkatapos, alam niyo, din-decide ko. Paglilingkod na lang ako kay Lord. I will focus on the Lord and my ministry. Doon na lang ako. I will not focus sa ano-ano man yan. Because ako'y naniniwala may right time yan. Focus na lang sa ministry. Kaya ako pa salamat ko sa mana ko puro ministry. Ministry muna tayo. Bibigay ng Diyos ang right person sa iyo. Bibigay. Amen? So, rules. Rules. Pag may manliligaw sa'yo, paalam mo sa magulang mo. Pag hindi niya alam kung advice, kayong mga magulang at kayong mga bata, paalam niyo sa akin. Deal? No deal? Di kayo magkamali. Pag nagkamali pa kayo, ikaw nanay o tatay, uumpugin ko kayo sa mga anak mo Pode nagkamali kayo. Best counsel, best advice, magagawa ni Pastor. Spiritual, okay, performance and growth will not be affected. Pagnandyan ang guidance ng pastor. Amen? So therefore, mga minamahal ko na mga members, yung people man and adult, sana po, let us be people that really practice separation. Are we really a Baptist? Not only by name. If we will do that, ang last ay ito. Tapusin ko na yan. Last letter. The most triumphant people. Alam mo bakit gusto ko ang pinakalas? Kasi up, after all sa mga naranasan natin sa gawain ng Diyos in and out sa ministry, may victory. At doon ako. Doon tayo. Amen. The most victorious people are people who were tried, who were tested, who suffered so deep, a lot of difficulties but they keep on and they overcome. Amen. Lagi sa sabihin sa inyo as a whole, ang problema dumarating. Pero you need to be ready to face the problem. Face your own consequences. And, wala, nandyan pa rin si Pastor mag advice Ang hindi ko lang gusto ay huwag kayong manatili doon sa mali. Ituwid niyong mali kung may pagkakamali. Hingi kayo ng tawad sa Diyos. God has His own mercy and grace. Huwag niyong idadamay ang ministry. Hello? wag n'yong idadamay ang ministry pag may pagkakamali dahil ang ministry hindi po yan dinadamay. Ako, sabihin ko nga sa inyo kung kung kami ay ay idamay lang namin ang ministry, wala na dapat kami. Pero hindi. Mahal niyo ba ang ministry natin? Mahal niyo ba ang Panginoon? Mahal niyo ba ang simbahan? Keep yourself in the work of the Lord. Tumayo tayong lahat. Bow your head. Close your eyes. Dudugtungan natin yan, pero sa sunod na lang na linggo. Bow your head. Close your eyes. Kung October ay pastor's month, kailangan ng pastor nyo panalangin. Kailangan natin magdalanginan sa isa't isa. Siguraduhin nyo, relasyon nyo siya sa isa't sama, ayos, lalo na di sa loob ng simbahan. Baka bukas, marinig nyo yan. Hindi ko gusto na ang mga, mga mali, idadamay nyo iba. At hindi ko gusto ang fellowship natin mas masarap dati, ay sisirain nyo. I don't like that. Pinangalagaan ko na mula pa ng una, na pag ako magkaroon ng simbahan, gusto ko ang unity, ang fellowship, maayos. Kinakailangan, iminti na yan. Kayo mga kabataan, kung okay pa ang mga buhay nyo, keep yourself. Guide yourself. Focus on the work of the Lord. Kasi, yun pala. Ang mga taong may prinsipyo, uunahin ang Panginoon. Ang life partner, darating yan. Hindi ka magkakamali. Paginuna mo si God. Kayong mga babae, Paglilingkod sa Diyos, unahin. Karir mo, unahin mo. Serve the Lord only. God will give you the right man at the right person at the right time. Huwag mong madaliin. Yan ang law ni God. Marami nagkamali. Sabi ko nga, nung una, marami nagkamali. Sasama ka pa ba sa kanila? Ikaw rin. Kaya dahil lagi, sabi ng Romans, I visit you, brethren, by the mercies of God that ye present what? Your bodies. A living sacrifice. Holy, acceptable unto God. Which is your reasonable service. Gusto nyo makapaglingkod ng maayos? Malinis na buhay. Come to the altar, pray to the Lord, dedicate yourself because the world is so strong. Hindi dapat kayo matrap ng mundo. Sige. Bago ako manalangin, dito kayo sa altar, manalangin kayo. Panalangin tayo. Panalangin yung pastor nyo. Panalangin nyo. Sarili nyo. Panalangin natin. Ang natin. Or may mga fallen lang, may mga fallen man, panalangin nyo. At maging watchful ang bawat isa, maging careful ang bawat isa. magulang, panalanginan niyo mga anak niyo. Kayo mga bada, mga anak, panalangin yung sarili niyo. Kita nyo na yung gulo sa mundo. Huwag hayaan ng kinabukasan niyo magulo dahil sa mundo. Hindi dapat. peaceful family, and enjoyable family is what I wish sa ating mga next generation. Peaceful, enjoyable, serving God. Hindi yung may pamilya ka nga, wala ka di ka man naglilingkod sa Diyos. Walang saysay ang buhay mo. Walang purpose. Paano? Amang banal, laki lang Diyos na wang ngayong gabi. Really, well, penetrate the heart and mind of your children. Young people, man, on our road. Alam po namin, Panginoon, hindi kayo natutuwa, hindi kayo nalulugod pag mali ang buhay. At hindi ito favorable sa amin. Because there will be always, when we have a wrong move, there will be always consequences that we gonna suffer. At laging sinasabi nila, huli ang pagsisisi. Totoo yan. Lunawa po, there will be reform in our lives. Mind transformation. Lives reform. Para po, may tama ang mga dapat itama. Patubayan nyo kami at gabayan nyo kami at mangunak po kayo. Kiniklaim namin, ang inyong mga salita will have its success and victory We just only pray in Jesus' name. Amen.